Hello mga Sisteret! Today, let's make no-bake egg tart. Sobrang dali nitong gawin at no oven, no problem. Hi everyone and welcome to my channel! At ito ating mga sangkap na gagamitin for our crust. Ito, kailangan natin ng 1 cup ng all-purpose flour. Yan, 1 cup ito ating gagamitin. And of course, we need 1/2 cup ng cold butter. Then, 1 tablespoon ng sugar. Ito, white sugar ating gagamitin. 1/2 teaspoon ng salt. Kosher salt, ito, or iodized salt. Yan, at kailangan natin ng isang egg yolk and 2 tablespoon of cold water. At dito sa ating bowl, ilagay lang natin ang 1/2 cup ng flour. Isip lang natin ito. And also, ilagay natin ang 1 tablespoon ng sugar, 1/2 teaspoon ng salt. Okay guys, at atin na itong isip. Ilalagay ko rin sa description box below ang tamang sukat at complete recipe natin. Then, ilalagay na natin ang butter. At atin na itong imimix. Here, atin itong kamilin guys. Ilagay natin ng isang itlog. Egg yolk lang yung ginamit natin. At isave natin itong egg white for our fillings mamaya. Yan. Until wala na itong flour niya. Yan. I-mix na natin ng i-mix. Ito na. Hanggang ibubuo natin ito. Yan. Hanggang sa maging smooth itong ating dough. And then we let it rest for about 15 minutes. So, cover muna natin ito with cling wrap. Dito natin ilalagay sa ating tart na foil. So, ang gagawin natin, kukunin natin ang size nito. Yan. Ito guys, meron akong cup dito. Yan, kukunin ko itong size ito para panlagay dito. Yan guys. So, here, kukuha ko ng below dito. Yan. So, gagamitin ako ng isang malaking molder at kukunin ko din ang size nito. Yan. There guys, and then continue lang natin itong naiwan dito. Yan. Kunin na natin itong mga sobra. Magagamit pa natin yan mamaya. At ito yung final. Yan. Hindi ko na siya sinukat kasi last na ito. Yan. At nakagawa tayo ng 3, 6, 9, 10, 11 na maliliit na crust. So, ang gagawin ko guys, ilalagay ko lang siya dito sa base para makuha niya yung shape. Kasi masyado siyang soft, medyo nadideform. So, ang gagawin ko, ipapatong ko lang siya dito sa mas mabigas na molder. Ito yung ginagamit natin na pangkutsinta yan. So, ang gagawin natin, kunin natin ito. Then, ilalagay natin ito dito. Then, ipipraise lang natin sa mga gilid-gilid. And then, pag makuha mo na yung shape niya dito sa gilid, prick mo siya sa gamit ang ating tinidor dito sa kanyang base. So, ganito lang kadali. And then, ganun din gawin natin sa iba. So, our last one. Yan.
Ilalagay natin ito. Then, ipit-praise lang natin ito sa base. Yan. As simple as this. And then, using tinidor, iprick lang natin itong base niya. At isang malaki. Yan. At ating mo itong iset aside while we make our egg tart fillings. Kailangan natin ng 1/2 cup ng fresh milk, 2 tablespoons of hot water, white sugar, 2 egg, at itong egg white na sobra sa ating crust kanina. And also, we will add vanilla extract. Optional ito at sisimulan na natin. Unang gawin, ihalo natin dito sa hot water ang ating sugar. At imimix lang natin ito. Hot water natin gagamitin para ma-dissolve ang sugar. Yan guys, para makagawa tayo ng syrup. Yan, set aside lang natin. At dito sa ating bowl, ilagay lang natin ang 2 itlog. At itong isang egg white na naiwan sa ating crust kanina. Mix lang natin ito. Then, ilagay na natin ang ating milk. Then, ilalagay na natin ang syrup na nagawa natin kanina. It's a mix of water and sugar. Maglalagay lang ako ng vanilla essence para mawala yung eggy taste niya. And then, natin itong sasalain para mawala itong mga buo-buo sa ating egg white. Here, sasalain na natin ito para mawala itong mga buo-buo ng itlog. So guys, para ma-drain itong mga egg white, yan, iiwan yan. At ilalagay na natin ito sa ating crust kanina. Okay guys, at ito sa ating malaking molder, ilalagay natin ito ng about 2 cups ng ating egg mixture. 1 1/4. And also, itong naiwan, ilalagay natin sa mga maliliit natin na tart na nagawa. Yan, at lagyan na natin ito isa-isa. Tamang-tama lang guys. So, yung i-overflow natin. Yung makikita pa yung kanyang crust. At atin itong lulutuin sa ating improvised oven gamit ang kawali. At here guys, ipapatong natin ito sa ating molder. Here. Medyo mainit yan, kaya hinay-hinay lang. And then, atin itong tatakpan and we'll let it cook for about 15 minutes. Lagyan natin itong malaki yan guys, para balance siya. Ito ang ating second batch at hatay natin itong maluto for about 20 to 25 minutes. And here guys, our egg tart. Yan. At atin muna itong palalamigin dito sa ating wire wrap guys. Yan. Pwede natin itong kunin sa kanyang molder. Yan. At palalamigin muna natin ito isa-isa para mas mag-harden pa yung taas niya. Yan. So, yung lower part niya, medyo mainit pa siya, kaya medyo malambot pa yung fillings niya. But later, pag na-refrigerate na natin to, medyo titigas na rin yung fillings niya. Yan. Ito yung edge niya. Wala kasi ako ng molder na maliit at ito lang yung foil ang ginamit ko, kaya hindi masyadong forte yung edge niya. At ito yung lower part. Now here guys, let's have our taste test. Ito yung base ng ating small. Medyo pasumado pa guys.
eggwhites. Yan. Yung base, lutong-luto siya. Kahit kawali lang yung ating ginamit. Yan. Wala lang 40 yung size niya kasi yung foil lang yung ating ginamit. And here, and, talagang sobrang sarap niya, guys. It's not just the usual egg tart na natitikman natin kasi very special siya. Talaga yung crust niya is talagang malalasahan mo yung sarap ng ating crust at medyo buttery siya na talagang malasang-malasa at yung feelings ng egg tart natin is hindi masyadong matamis. Kaya talagang makakarami ka ng kain ito. And it's really super yummy. Salamat muli sa inyong panunood. And next is gagawa naman tayo ng isa na namang yummy recipe. And our channel is all about no-bake recipes. Kaya kung wala kang oven, no problem. Kaya subscribe na sa ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa ating next tipid recipe. My name is Ice and thank you so much and enjoy cooking!